Finally, eto na, payout na. Karamihan sa atin mga kabalen na kasama dito sa programa ng Tupad, sinasabi no more sana all kasi ang matagal na nilang pangarap natupad na. September 2, 2024, araw ng Lunes, ito yung araw na itinakdang mag-payout yung mga beneficiaries ng Tupad. Sa tulong ng ating mayor ng Sasmuan na si Mayora Catalina Cabrera at si Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo, at ng dole peso ng Sasmuan ay nailunsad natin ng maayos at naipamigay natin ng maayos yung mga pera ng mga beneficiaries ng Tupad. Kasama rin natin dito ang ABC President na si Ma'am Josefina C. Leoncio dahil sa Court ng Santa Monica sa Sasmuan, Pampanga ginanap ang payout. So ganyan tayo kamahal ng ating malugod at masipag ng mayor ng Sasmuan dahil hindi siya napapagod manghanap or mangingi ng ayuda para lang mayroong pamigay sa ating taga Sasmuan. Kaya sa mga katulad ko na nakikisana all dyan, huwag kayong mainip dahil marami pang programang ayuda si Mayora na alam ko mabibigyan lahat tayo. At sa mga tao namang nakatanggap ng ayuda, sana yung perang natanggap nyo ay nagamit nyo sa maayos na paraan. Kaya po, yung isa kasi ang all-scale, kaya ito all-scale. Ibuya po itong tanker, kita po kita tayo. Di siyempre, ito na yung sila dito, kaya siya ito, yung pinatampot ng gabi. Makala mo rin. Mayora, nakala salamat. Ano pa eh? Iyabe po ay marami na po sa Absent niya, kanina. salamat Mayora. Mauli na po niya kayo. Hindi na kami pumutupad. Marami na po sa Corazon, Dunglaw. salamat po. Mahal ko kasi. Alam mo, ano po? Aside from 131 from coastal barangays, another 666 Asmuaneños became official beneficiaries of Department of Labor and Employment. Pulong panghanap buhay sa ating disadvantaged workers or Tupad. So yung 131 from coastal barangays is nag-payout sila sa mismong coastal. O diba ang ganda ng mga programa ni Mayora dahil mismong sina Mayora at ng mga dole peso sa Sasmuan ay sila na mismo pumunta sa may coastal areas para mapag-payout yung mga tao doon. Sa sipag nga ni Mayora ay kinukulang talaga yung isang araw niya o maghapon niya sa pagtulong sa mga tao. Fast forward nga, so ayan, oras na nga para tanggapin na nila yung sahod nila mula sa Tupad. Kitang-kita ko nga sa mga kabalen ko yung ngiting tagumpay. O diba? Paano ba naman? Meron silang 5K. Sana all. Charis! So ayan, dahil bare months na merong ipapamigay na saya at papremyo ang ating mahal na Mayora. Tuturuan ko kayo at sundin lamang ang mga simpleng mechanics. Step 1, i-like at follow ang page na ito. Step 2, i-share ang video sa inyong Facebook timeline at huwag kalimutang ilagay ang mga hashtag na to. Hashtag Alagang Inakalingang Lina at hashtag Mayor Lina Cabrera. Step 3, screenshot ang inyong share post at i-comment sa baba ng post na ito. Siguraduhin may tag ng 5 friends para i-like rin ang page. Step 4, kapag umabot tayo ng 7K likes, magkakaroon tayo ng online raffle draw para malaman kung sino ang mga maswerteng winners. Kaya ano pang hinihintay nyo? Like, share, comments at tag na para maagang Christmas gifts for you and your family. Sundin mo lang to, walang mawawala sa'yo, magkakapremyo ka pa. Yan lang naman, salamat!